tayo guys. Ayan. Ganda ng view dito guys. Nasa alas 4 na tayo ng hapon. Makulimlim dito sa loob. Ayan. Kaya maraming mga bisita na rito. So ayan. So puntahan natin dito guys yung akit tayo dun sa ayan, shoutout nga pala sa ating mga viewers dyan. Shoutout, mega love shoutout sa inyo lahat guys. Good afternoon sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao. Dito tayo ngayon sa Arroceros Forest Park, Manila. Ayan. Ayan, pupunta tayo dito sa may hagdan. Ano ba? So ayan, ganda rito. Ang dami na mga masyal dito guys. Ito, Nara. Ayan, shoutout sa inyo dyan. Nag-love shoutout sa inyo. Ating unang viewers. Ayan. Ito po, nandito po tayo ngayon sa Arroceros Forest Park ng Manila. Ito po, binabagtas natin yung ating mga pathway dito para maikot natin. Ayan, shoutout kayo nyo guys. Paki-like lang po ang ating live at paki-share po sa ating kababayan para ma-update sila guys. So dito kikita natin napakaraming ano talaga dito. So ayan, dito tayo guys. Hello, hi guys. Nandito tayo. Pupunta tayo dun sa may mga isda na koi. So nakakalito rito yung ano daan. Kita nyo guys, ang daming puno. Ayan, may love shoutout sa inyo lahat guys. Nandito tayo ngayon sa Arroceros Forest Park ng Manila. Ayan. So ang ganda rito guys, presko. So makikita nyo iba-ibang puno, halaman, may mga bagong tanim. Ayan, 3 million in the house. Thank you so much. So, nandito na tayo guys sa mga koi. Ayan. So, akit tayo guys ha.
Sento sa kanya, Jay ko. Grabe, ang laki guys. Oh. Saan ba si Gian? Right now. Ang lalaki. Ayun. Yun, pinakamalaki. Pasensya na kayo guys. Pasensya na kayo guys ha. Walang signal kanina doon eh. Kita ko sana sa salamat o ng thumbs up. Oo nga eh, mahina rito ang signal. Ayan, nandito tayo guys sa malapit sa ano. Guys sa malapit sa ano. Sa koi, mga isda. Subukan natin dito guys ha. Ito tayo. Ay. Gigit na ba siya, be? Basta doon, pagkano. Wow. Nakuhanan din oh. Ayan, nandito tayo guys sa ano, sa taas ng mga koi. Napakagandang lalaki. Okay na yun. Hindi. Sarap. Dahon pa na. Pupunta tayo sa... Ikot tayo ulit. Hina ng signal, paano-ano. Pawala-wala yung signal guys. So ayan guys, dito tayo sa Roseros Forest Park, Manila. Ngayon guys, papakita ko sa inyo yung mga native na species dito guys. Ayan. Dito guys, iba-ibang klaseng makikita nyo mga puno, bulaklak at mga ibon guys. So, mga exotic species. So ayan. Pasyal na kayo dito guys, maganda pang relax dito. Ayan. Makikita nyo yung mga iba-ibang klaseng halaman. Ayan, puno. Yung katulad ng anahaw, Picos consina tree.
Ito yung ano, palm tree. So, ayan. Potong tree. Bagras. Fungus mushroom. Ito yung fungus mushroom. So ayan, pakita ko sa inyo yung mga iba-ibang klaseng ano dito guys. Iba-ibang klaseng ibon, birds of the Arroceros Forest Park. Ito yung common na kingfisher. Ang galing manghuli yan. Ito yung little egret. Ito naman ang large-billed crow. Ito naman ang coppersmith barbet. Ito naman yung gray wagtail. Ayan. Marami dito ng iba-ibang klaseng Parang wala ko nakita. so ito naman yung zebra dove, Arctic warbler, black mayflower. So ibang klaseng puno guys. Beng! Bakit naman sumangot? Ito na. Bakit? Dito agad. Ayun. Mga ilang taon na ho kaya yung mga taon na rin yan. Lalaki na.